Dito na, dito mga guys. Yan, lagi dito. Please subscribe for our latest update. Tulo naman siguro ang pananak ka ng Cleaning ito mga guys, brick. Vios. So mga guys, cleaning ito sa ito pre, cleaning Brexio sa Toyota Vios mga guys. Ayan, yung mekaniko dito si paring tata. Mga guys, 1,000. please like and subscribe to my channel mga guys para lagi kayong updated sa aking mga videos. Ganito lang mga guys ang paglinis ng Brexio sa Toyota Vios. Ayan. Ayan brake cleaner. Guys, yan lang ang gamitin niyo pag maglinis kayo ng Brexio sa inyong mga sasakyan. Street siyempre? Oo. Street? Adjust. Just